guys, so kamusta kayong lahat dyan? Pasensya na, so ngayon lang ako ulit nakapag-vlog at salamat at nakabalik tayo dito sa YouTube. Mag-upload tayo ng bagong video natin about sa pagbibuild ng computer. Pero bago ang lahat guys, yung i-build natin na PC, bibiliin ko siya sa Shopee. Ang ano kasi natin is yung kung paano tayo makapag-build ng worth of 15,000 pero quality siya. Ngayon ko lang gagawin to sa vlog natin kasi usually yung mga parts ng computer ko is galing sa mga supplier. Actually, excited ako dito sa vlog na to kasi even ako hindi ako makapaniwala na yung 15,000 natin na budget for PC is ang gaganda ng quality ng parts na nakuha natin. Yung ipapakita ko sa inyo na mga parts saka yung mga presyo. Yung presyo nun is yung kung ano yung nakapost mismo doon sa store, doon sa nakapost sa Shopee, yun yung ilalagay ko na price na ipapakita sa inyo later. Pero ang hindi ko na ipapakita doon o rin sasama doon sa computation natin, yung mga na-discount ko. Hindi ko na rin patatagalin to, basta mag-enjoy lang kayo sa vlog natin for today. Kunin ko yung mga parts one by one and then ilalagay natin dito sa table. And then after that, assemblein na natin. Ayan. Okay guys, kukuha na tayo ng mga parts natin. Pakita ko muna sa inyo itong lagay ako ng mga parts. So kung nilalagay yung mga parts na binibuild natin, actually ubos na rin yung mga stock ko. Hindi kasi tumatagal sa akin yung mga parts. So madali lang siya mabili sa akin. Noong time na hindi tayo nag-upload, ang dami kong na-build na PC kaso hindi ko siya talaga nabablog kasi sobrang busy ako. And then at the same time, mayroon tayong problema doon sa Google account nato. Kaya hindi tayo makapag-upload ng mga videos. So ngayon okay na siya. Hindi natin patatagalin, kukunin ko na yung parts ng mga kailangan natin para sa build natin na 15,000. Ang kukunin natin is una yung motherboard. Yan. Guys, ano na to lahat ng parts natin brand new sila. Okay, so ito yung board natin. Processor AMD. Guys, yung presyo nito ng bawat parts later ko sasabihin sa inyo Itong SSD natin 240 GB Kingston. And then yung RAM natin, Ramsta 8GB. And then kuha rin tayo ng webcam na isa. Kailangan natin yan. Pan. Kuha tayo ng 3 pan para sa ating casing. Okay. Yan. Papakita ko muna sa inyo lahat ng parts na kakailangan natin. Tapos itong mouse, keyboard. Okay, lagay ko muna dito sa ating table. Okay, balik tayo. Yan table natin yun. So, yun yung computer natin na ginagamit. Yan, naka-mining siya ngayon. Yan natin siya dyan magtrabaho. Okay, tapos kuha tayo ng isang mousepad. Okay na to. Ito, headset. Ito, cooler para sa CPU. Itong libre natin na actually bibigay ko na lang ng libre itong isang speaker kahit meron ng headset yan, pero i-indicate ko pa rin yung presyo. Okay, yan, tapin natin dito. Yan, dito yung monitor natin guys. Okay, okay, 90 inches na monitor and vision. Ito lang yung medyo mura-mura natin ng mga monitor. Okay, and then ito yung casing natin. Yung casing natin is yung Keytech na T800. Yan, yung Terminator series. Maganda to kasi glass. So natin lalagay. Lagyan mo natin dito. Ang next natin is ito, EBR. Okay, dyan ka muna. Dapat kuha tayo ng Wi-Fi adapter. Yan. Ito, power supply. Yan. So, yung power supply natin is yung 450 watts lang pero true rated to. Yan, na in play. Okay. So, kunin na natin. Dito muna. So, okay na ba? Lahat? Ayan. May kita nyo guys, may mga video card tayo dito. 1660 Super. Ayan. 1050 Ti. 1080.
Tapos meron tayong 360. Ay, yung pangalan, gagamitin sa mining yan ng tropa ko. Sana all. Check natin kung okay na lahat. Yan, sa monitor, meron na tayo. Casing. And then, after casing, power supply. Processor. Itong webcam, memory. Tapos itong mouse. Adapter, wifi, ABR. Tatlong RGB fan. SSD 240, speaker, cooler ng CPU, headset, mousepad, yung ating motherboard, ang ating keyboard. Okay? So guys, i-start na natin yung assemble to. Tingin ko is okay naman na lahat. Kompleto na natin yung mga parts. And kung may kulang man, mamaya natin i-check. Yan. Basta i-build na natin guys. So, enjoy guys sa panonood ng ating pag-build. Okay? Okay guys, so itatabi muna natin ito. Kailangan natin ng working space. Magaliwan natin itong mga to. Okay, kamusta sa ating lahat? Welcome back sa ating channel. So, pasensya guys kung hindi natin natapos yung vlog kahapon kasi nga may biglaan nagpagawa ng computer. Hindi ko naman pwedeng tanggihan yon. Okay? So, ito naman computer natin na binibuild is makakapaghintay naman. Pero, huwag kayong mag-alala, itutuloy na natin ngayon. Yan. So, buti kahapon, nung umalis tayo, in-stop natin tong pag-build. Nailagay na natin yung mga ibang parts dito sa loob ng casing. And then, cable management na rin natin yung medyo mahirap. Okay. And then, siguro ngayon, isa-set up ko dito yung mga peripherals.
lalagay natin yung monitor. So, kailangan kong i-clear dito para maganda, malinis. And then, pag na-setup na natin yun, i-install lang ko na rin ang operating system and then yung mga ibang application din. Tapos itong video natin na to, itong vlog natin na to, dito ko na rin siya i-edit para makita ko kung magkakaroon ng problema yung computer na to. Ipapakita ko na rin sa screen natin yung mga parts na nabili natin and then yung mga presyo ng pagkabili natin sa Shopee. At siguro yung pag-setup natin dito ng mga peripherals, yung video, ipapass forward ko na lang kasi medyo magko-consume siya ng ilang minuto, sayang naman yung oras or yung minuto. Okay? So, enjoy sa pass forward. Yan. Yan guys, so okay na. Tapos na yung setup natin ng PC build na to. And then na-check ko na yung mga peripherals like yung mga keyboard, mouse, headset, yung webcam, even yung Wi-Fi adapter, okay siya. Saka itong monitor, okay na okay siya. Yan. So okay yun, di ba? Kasi walang mga damage yung nabili natin. And then nalagyan ko na rin siya ng operating system sa ibang application. So siguro next na lang na vlog natin yung mga install kong mga games. Ang importante lang naman sa vlog natin today is kung anong mabibili natin do sa 15,000 na budget natin. Okay? So, okay na to kasi i-tikip ko na to kasi nga pambenta natin to. Siyempre, baka madumihan or makalikabukan, magasgasan. So, itatabi na natin yan kasi ipafinalize ko pa rin naman to. Okay, and then ipapakita ko sa inyo next yung mga price ng bawat parts na nabili natin. Yun. So, yan 15,000 yun guys ha. Yung natin nabili natin. So, papakita ko yung mga parts para sure tayo na 15,000 yung nabili natin sa mga parts na to. Okay? And then bago ang lahat guys, kung na gustuhan niyo yung vlog natin, so baka pwede naman humingi ng subscribe dyan. Tapos papindot na rin yung bell button. Tapos pindutin nyo na rin all para if ever na mag-upload ako, ma-notify kayo. Okay? Sigurado ako madami pa tayo i-upload ng mga dito, mga PC build. Okay? So maraming salamat. So abangan niyo, ipapakita ko yung mga yung mga price sa yung mga parts. Okay? Thank you. Okay guys, so ito na yung last part ng video natin. Okay, so matatapos na rin finally. So at least nakita ninyo yung pag-build natin ng computer. So dito naman tayo sa price ng bawat parts na binili natin sa Shopee. Okay, so lahat na makikita ninyo dito na price, sinulat ko na siya. Pero ipakikita ko pa rin sa inyo yung information na binili ko sa Shopee. Okay, so ayan. So mag-start tayo dito sa motherboard.
Yan, yung motherboard natin is 2,559 yan. Ito yung copy niya. Okay? And then, yung processor natin, 2,844. Okay, ito. Yan. And then, yung memory natin is 1,675. Okay. Ito rin yung copy niya. Next, power supply, 1,067. Okay? Ito rin siya. Solid state drive, yung SSD natin, 1,408. Next, yung casing natin. Okay, so 750. Monitor, 2,114. CPU cooler, 108. Yan. Yung RGB pa natin, tatlo siya. So, 100 ang isang bili natin. So, total of 300. Yung Wi-Fi adapter natin is 294. Yung webcam, 394. Keyboard, 602. Guys, yung keyboard na to maganda to, promise. Yung mouse natin, 304. Mousepad, 78. ABR, 240. Yung headset natin is 320. Okay. So, i-total na natin. Isip tayo. Ang ito bag. Okay, then guys, so na-compute ko na siya kanina. Ito ang total niya. Okay. So 15,057. Okay. So yan yung pinaka-total lahat ng parts na to. Okay? So almost sakto na dun sa 15,000 na budget natin, may butal lang na 57, no? Yan. So, yung total nito guys, hindi ko sinama dito guys yung yung discount. Imagine niyo kung magkano yung na-discount ko. Kasi ilang 10% yung na-discount ko. Okay, and then yung mga shipping delivery nito is libre din. So, free yun. So, imagine niyo kayo na lang mag-isip kung anong na-discount ko, di ba? Basta malaking na-discount natin dito. Yeah. Pero yung mga price nito, ito yung mismo mga nakalagay dito sa bawat store na pinagbilihan natin ito. Yun. Hindi ko na ilalagay dito kung ano yung store na pinagbilihan ko kasi hindi naman to. Wala namang nag-sponsor dito sa vlog natin na to. Basta pinakita ko to sa inyo para kahit pa paano may idea kayo. At kung ano yung mga parts na pasok doon sa 15,000 na budget natin, di ba? Pare-pareho tayo nagkaroon ng idea. Actually kasi di ba hindi naman ako bumibili sa Shopee ng mga parts talaga. Kasi may supplier naman ako. So tinry ko lang to na bumili sa Shopee kung anong kakalabasan ng 15,000 na budget natin. Okay? So sana nag-enjoy kayo. Yan. So itong mga parts na to guys, medyo okay yung mga yan. Yan na. Ako mismo nagsasabi sa inyo na itong parts na kinuha natin kahit pa paano quality yan. Compare sa bibili tayo ng mga second hand, di ba? Konti na lang yung difference. So, bumili ka na lang ng brand new. Okay? So, pati ang advice ko, if ever na bibili kayo sa mga online, katulad na Shopee, Lazada, titingnan nyo maigi yung seller. Titingnan nyo yung mga ratings nila, yung mga feedback ng mga nakabili sa kanila ng mga item. Okay? So, para hindi kayo magka-problema. Kasi ganun yung ginagawa ko. Binabasa ko muna yung mga comment feedback ng mga nakabili doon sa store. Okay? So, good luck doon sa mga mag-assemble. Sana kahit pa paano nakatulong ako sa inyo. Okay, so siguro hanggang dito na lang. At sana magkita-kita tayo ulit. So, kung bago ka sa channel ko guys, please huwag niyo kalimutan mag-subscribe. And then, kung hindi ka pa subscribe, pa-subscribe naman. And then, pindutin mo na rin yung bell button sa taas. Tapos, may kita mo yung may all. Pindutin mo yun. Kasi, once na nag-upload ako ng videos,
Oro mismo mag-notify sa inyo yan. Okay? So, hanggang sa muli natin pagkikita, ingat tayo. Salamat!